Paglisaan. Okay. So, punta muna tayo sa mga vloggers. Sa pinaka nire-recommend ko na island hopping. So dito tayo yun sa Carabisaan Beach. Yan, marami yung nag-snorkeling ngayon. I don't know kung dito yung guest natin. So sa mga kaming guest natin dito sa Boracay ulit, dito kayo ma-enjoyed sa company na to. Dito na tayo, malapit na. Ito yung private island hopping. Saka dito yung snorkeling sa may Crocodile Island. So dito tayo sa Triple R Travel Tours. Dito sa island hopping. Bali yung mga ano nila dito, pwede kayo lumait. And then pwede din kayo dito magpa-set up ng Boodle fight. Ganito. Boodle fight. Magsuli. Sila pansit dito. Shrimps nila. Pork barbecue. May naman sila chicken barbecue nila. Saka ito yung mga drinks available. Juice. Then, orange juice or pineapple yata. Baka may magawin ice dito. So, yung kahawa nila dito sa likod. Show you. Okay. So, nagano ako dito na pumunta na ako dito doon. Last stop nila sa Scuba Diving. Kunin na nakapag-install code na sila. So, pwede tayo na tulong po na kayo pag Buka Beach. Okay. ice cream, sir! We are with our guests. Ma'am, shout out po. So first time niyo po? Okay. Oh, thank you, sir. Kuya Carlo. So highly recommended po. Okay. Recommended ko po ang kanyang travel
travel and tours. Yeah. Sama na rin yung tour guide. Maraming tour guide kami dito. Yung isa sa mga tour guide ko si Romel. Yan. AKA Bora Tour. Yan. So, kamusta po yung experience niyo po sa island hopping po? Satisfied naman. Okay. Can you recommend our travel and tours? Triple R Travel and Tours po sa island hopping. Okay. Okay, so pabalik na tayo. After the 4 to 5 hours island hopping. Okay, pwede ba palakpakan natin yung ating kapitan sa mga boat crew para sa natin. Yan sa kanila nakaalala sa lalay yung buhay natin Akala ko kanina. pa yun. Tama. Okay. Okay. So yung gusto naman magbigay ng pangmaligaya or tip para sa magbigay ng tip or pampaligaya sa ating boatman, pwede po natin ilagay sa kanilang tip gallon kasi hindi yung tip bag Gallon. pero kung meron kayong milyon, lagay nyo na doon. Okay. So, sana enjoy po kayo. Sa inyong lahat. Thank you so much. Okay. So, dito lang muna. I hope you enjoy it, sir, ha? Sige lang isip eh. Lagay na lang po dyan. Enjoy kayo. Okay, so ito muna tayo. Okay, mga ka-vloggers. Gusto na yung island hopping. So, that's why I recommend Triple R Travel and Tours sa sa mga island hoppings natin. So, dyan tayo nag-ano. And actually tayo mo water sports for the water sports activities. Ito muna. Yan si Sir. Okay, so nakita nyo naman yung sa Triple R Travel and Tours doon sa Tambisaan. So maganda po ng Triple R. Yung mga kanila service, also the mga guide nila, kapitan, mga crew ng bangka, also yung service, syempre maganda. Lalo na kung sa pagdating sa pagkain, Boodle fight, and mas maganda yung setup. Okay, so ganito lang muna mga ka-vloggers. At sa mga gusto pala mag island hopping private, may pupilans or Boodle fight, you can contact me. Available din sa group tour din. Okay, so yan lang muna mga ka-vloggers. So thank you for watching. See you next vlog mga people. Boracay.